Kumusta mga kaibigan? Sa video na to, ipapakita ko paano mag-AFK sa Roblox gamit ang phone nang hindi ka makikik. Punta tayo sa settings, punta sa accessibility, tapos scroll pababa. Piliin ang accessibility shortcuts at switch control. Balik, scroll up, piliin switch control, switches, full screen, tapos tab. Balik ulit tayo. Punta sa recipes, tapos create new. Bigyan natin ng pangalan. I-click assign switch, full screen, tapos custom gesture. Baligtarin ang phone, piliin kung saan itap. Dito, ilalagay ang ating clicker. I-save natin. Balik, i-click launch recipe, tapos piliin ang Roblox. Ayun, pagkatapos, punta sa gusto mong laruin sa Roblox at piliin iyan. Halimbawa, clicker game. Okay, pasok tayo. I-click power button 3 beses para mag-on ang clicker nang hindi ka makikik. Yun lang yun. Ako si Paalam.